po ah. Matagal na, ngunit ramdam ko pa rin ang sakit ng dulot ng nakaraan. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo, Ginoo? Anong ginagawa mo sa gubat, ano? Kung natatandaan nyo, dito tayo unang nagkakilala. Dito rin po kayo nagbigay ng isang pakikiramay. Palagay. Sino naman ako? Ikaw! Ikaw si Crisostomo Ibarra. Na sa pagkakaalam ko ay patay na. Isang lihim na nakamamatay ang iyong nalaman. Isang lihim na maaaring magkapahamak. Ito ang sisira sa plano ng pag-iibagsik. Anong aking gagawin? Nagkamali pala ako ng pagkakilala sa inyo.